Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tarlac City! Release! Ano po yung mga bitaw ng mga kalapati natin, mga kapare? Good morning po! Shout out! Ding Kalapatits! Good morning po! Oh, good morning, good morning! Yo, what's up mga idol, at nagkita tayo muli. At yun nga mga idol, no, may kargahan nyo yun sa, ano, sa pare. Yun. What's up pare, what's up pare. Yun, mega shoutout na pare na Tino Club yun mga idol, pare. At yun nga mga idol, magkakarga tayo sa ano, sa EBSA loading station yan mga idol. Let's go. Kumusta mga kukuy? Kumusta mga Yo, what's up mga idol. So finally mga idol, no, andito na tayo sa EBSA loading station ng pare. Yun ang mga idol, no, mega shoutout mga idol, no. Pare! Yung pare, no, akala nyo siguro na ano, pare talaga, pare. Yung mga idol, no, club yun mga idol, no. At yan, nasipat natin si Boss Naimola dito mga idol, no. Mega shoutout kay Boss Naimola. Yeah! Yun ang magpupuling si Boss Naimola mga idol. Yeah! Oo. Boss Naimola lang sa kalam mga idol. Nakasan na to. Alright. Nice one, no. Yun ang mga idol, no. So bukas mga idol, no, napaka-excite ng abangan mga idol kapag mayroong pooling talaga mga idol, no. Pero sa atin mga idol, di muna mga idol, no. Siyempre, si Bibi Mola mga idol, nakatalpak dyan ngayon mga idol, no. Ay, ayan yung nagmamayari mga idol, nagtatalpak na yan. Siyempre sa next ano pa yun, sa next medyo malalayo mga idol, no. So sasalit din tayo ng pooling mga idol. Ayan na. Mga solid na mga idol na. Mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids na nandito ngayon mga idol, no. So may mga panibagong kalapatids mga idol, no. Marami nagtatalpak mga idol, no. At yung mga idol, time check tayo mga idol, no. 6:58 mga idol, no. Ang oras na ito hatid sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Ronald Gonzales mga idol. At yun mga idol, no. Ilang crates to mga idol? 1, 2, 3, 4 5 crates mga idol, no. So 2 crates pa lang may laman ngayon mga idol, no. Ito mga idol, may nasipa tayong isang malakas mga idol, no. Ito na mga idol, no. Ito yung mga ano mga idol, ito yung mga malakas mga idol na ano, na nasa gilid-gilid lang. Ayun na ano. Shoutout ka? Wala, mamaya na lang. Alright na, mega shoutout, no. At yun sa booking coordinator natin, ayun, no. Talagang napaka relax lang. Mega shoutout nga pala kay Birdie Birds. Ingat ka, pare. Alright, yun. Idol, from Boss Naimola, mega shoutout sa'yo. Ayun na ano. Magdadalbak si Cousin Jojo mga idol, no. Sisala muna. Ano mga idol, si Cousin Jojo nalulungkot mga idol dahil sa yung ibon niya nga mga idol, no. Itatalpak niyang dalawa, pag-uwi isa na lang. Solid talaga mga idol. Talagang malakas na mga idol, no. Ano mga idol, no, mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids dito sa ano na sa pare.
loading station ng EPSA mga idol. Yan, mega shoutout sa inyo no. At yun ang ano, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko no, please naman pa-subscribe sa munting channel natin. At sa mga nakapag-subscribe dyan, mega shoutout sa inyo. At sa mga viewers natin dyan, mega shoutout sa inyo no. At please naman sana na-pa-support sa munting channel natin mga idol. At yun ang ano, maraming salamat po talaga sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang pag-support po sa munting. Yun ang ano, si Kosan Jojo mga idol no. Ano, si Kosan Jojo mga idol no. So yun ang ano. Tatlo lang, isa lang sa atin isa kayo, hindi na mauwi-uwi sa You know, malungkot lagi si Kosan Jojo mga idol. Ano mga idol no? Pasupport naman. Jojo Boko Vendor, sa Aliana Love. Yun, Jojo Boko Vendor at saka Aliana Love no, pasupport mga idol no. At yan mga idol yan. Yan si Utol no. Jojo Boko Vendors at Aliana Love. Yan, mega shoutout. At syempre naman mga idol no. Sa channel ko rin mga idol, meron tayo dyan kung nag-isawa kayo sa pagmumukha ko mga idol. Pag nag-isawa kayo mga idol no, meron tayong ano mga idol, meron tayong ibang ano dyan mga idol. May isa pang channel tayo mga idol no, na yun, funny videos mga idol, marami tayo dyan mga idol no, mukbang. Tapos meron tayo dyan ano, pili lang kayo dyan mga idol, marami dyan mga idol no. At yun mga idol no, so syempre, tapos na tayo magtalpak mga idol at syempre uwian na to mga idol na at abangan tayo bukas nito. So magsasalubong ang mga ibon bukas no, marami tayong abangan bukas mga idol. At yun, mega shoutout sa inyo. Salute ako sa inyo no, at syempre magsha-shoutout muna tayo rito ngayon. At syempre mga idol no, mga boss idol kalapatids, yun ang ano, mega shoutout tayo mga idol no. At yun nga pala mga idol no, sa mga gusto mong pa-shoutout dyan mga idol na mega shoutout, comment down below. Syempre gagawa natin na shoutout dyan mga idol. At yun, mega shoutout kay Fidel Patricio, yun ang ano, mega shoutout sa'yo idol. At kay Jonard Aleta, yun, mega shoutout. At kay Danica Valencia, mega shoutout no mga idol no. At kay papa-shoutout idol sa Anam Bantay Ilocos Sur, sa Lofman ko si Chris Marsan, yun, mega shoutout Chris Marsan, yun ang ng Ilocos Sur, yun, mega shoutout no. At kay John Mark Canaber, yun, solid supporter to no, ng ano, ng from Apalit Pampanga mga idol, solid supporter natin mga idol no. At beauty ako, mega shoutout no. Kuya Lods, maraming salamat sa walang sawang pag-support sa munting channel ko idol, thank you so much mo no. John Mark Sampaga, yun, mega shoutout sa no. At kay Red Check Love, mega shoutout. At Jason Lino, Albert David, RAJM Love ng Lubao, mega shoutout no. Brian Sabala at kay Mark Tonga, yun ang mga idol no. Pasensya na kayo mga idol no, para tayong ganitong idol no. Para tayong grade 1 magbasa mga idol. Tama ba yung pagbasa ko mga idol ng mga pangalan ninyo mga idol? Yun nga ano. Ito mga idol, isang pahina mga idol. At yung mega shoutout ulit sa inyo no. At maraming salamat po talaga. Yun ang ano. Sa mga gusto po magpa-shoutout dyan, comment down below po. Tapos sa next video po no, gagawan po natin na shoutout dyan. Yun. Yun ang ano. Kosan Jojo, baka may shoutout ka? Wala na. Ayun, si Kosan Jojo laging wala na siya shoutout to no. Ano. Wala na yung kalapatid. Mga idol, ito yung ano idol, coordinator ng idol ng BBC mga idol. Si Boss Jazz no, yun na, Boss Jazz Kalma, yan, mega shoutout sa'yo. Yung ano, mukhang pa sikretong talpak pa sila mga idol. Ito malalakas mga idol. Black mo ako para bukas. Ayun. Ngayon pala, congratulations na. Sana pala rin. Parang matik to yun sana pala rin yun ang makalapatids no? Sa mga sumali sa pooling ngayon no? Happy, good luck sa inyo bukas at happy flying. Congratulations sa inyo na. Oh, congratulations na agad pang matik na yun. Ano nga no. So na mga idol, tapos na rin tayo magdalpak mga idol at uwian na to. Abangan bukas. Bye-bye. 2,000 years later. Kumusta mga kukuy? Yo, good morning pare. No, yun ang ano, mega shoutout pare. Isa mapagpalang araw sa inyong lahat no. At yun nga, smash mga idol. Smashing. Sabagay na mga idol na malapit lang naman mga idol. Malapit lang ang release ngayon mga idol na sa ano, saan to? Tarlac City mga idol no. So abangan natin yung dalawang warriors natin mga idol kung solid ba yung uwian natin, solid ba yung uwian ng dalawang ibon natin mga idol no. Abangan natin no. At nag-release sila doon ng ano, nag-release sila ng
6:30 mga idol, no. At yung ano, nakasama doon si ano, si Bibi Mola mga idol. Siya yung lalaro natin sa pare mga idol, no. So hindi pa tayo sumali sa pooling mga idol. At yun nga, titingnan natin yung laro niya kung gaano kabilis, no. Titingnan natin kung minuto lang ba yung lipad niya ngayon. At yun si Kong, andun din si Kong. Silang dalawa yung warrior natin sa sa pare. Yun, mega shoutout mga pare. Yun, mega shoutout sa inyo, no. At mag-aabang tayo ngayon, titingnan natin mga idol, no, kasi andun yung malalakas kagabi mga idol, no, tayo malalakas mga idol. Yung mga may mga malalakas na nandun. So magiging ambag tayo dun sa sa pooling nila, no. At si yung boss ni Bibi Mola andun din mga idol, no. Yan, mega shoutout sa inyo, no, kay Boss Nay. At kay Boss Jess, no, mega shoutout sa inyo, no. At yan, mag-aabang-abang tayo mga idol. Titingnan natin, no. Maglalaban-laban yan sila dyan ngayon mga idol, no. Titingnan natin, congratulations sa inyo sa mananalo ngayon sa inyo sa pooling. Titingnan natin, no. Yun nga, no. So abang-abang tayo. Minuto lang yun mga idol. Dito na yan. Dito na yung mga ibon na yan mga idol, no. Time check tayo mga idol, no. Ano na, kasi wala pa yung mga ibon natin mga idol. Time check tayo mga idol, no. 7:09 ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Flyer Mix and Breeder ni Ronald Gonzales mga idol, no. At yun nga mga idol, no, yung mga ibon natin mga idol, alagang kalapatids mga idol, no. Ayun nga, no, at wala pa yung mga warrior natin mga idol, no. So medyo malapit lang naman yung mga idol, no, Tarlac City. So kailangan natin makuha ng video mga idol, yung pag take off nila mga idol. Ito na. Ay, kala ko ito na. Sino nga, no, ang daming ibon, nakakagulo yung mga ibon dito mga idol. Nakakalito. Yun nga, no, kailangan natin makuha ng video. Yung pag take off nila mga idol. Tingnan natin kung kayang palagan yung mga dyan, mga lakas dyan, no. Kasi pag di sila kayang palagan mga idol, no, kailangan talaga matinding mga idol, matinding pakiramdaman to. Kung kaya silang palagan mga idol ni Bibi Mola mga idol, no, papalagan natin sila. Isasali natin sa pooling si Bibi Mola mga idol. Yung at mabilis din si Kong mga idol. Mabilis din yan, yung apo ni Kong. Sino maraming ibon mga idol, maraming nagpaparonda mga idol, no. At yun, yung fag mga idol, yung unti-unting nilulusaw ng init mga idol. So kaya medyo lumaliwanag din yung paligid mga idol, no. Yun mga idol, no. Ito na. Sino to? Uy, ito na mga idol, from to? Ito si Bibi Mola mga idol, no. Sa pare Tarlac City yan mga idol, no. Yan, Tarlac City yan mga idol. So time check tayo mga idol, no. Dumating siya na bumaba na siya na 7:17 mga idol, no. So from Tarlac City mga idol, si Bibi Mola mga idol dumating na mga idol, no. So check natin mamaya, no, kung ano speed ng 7:17 yan mga idol, no. So yun na nga, papasok na siya mga idol. Ay mga idol, may isang ulo mga idol, ang laki ng ulo. Ano katingin yung ulo rito? Sino? Hello? Merong ulo. Yun nga mga idol, no? So pumasok na si Bibi Mola mga idol, pumasok na, no? So abangan natin mga idol, si sunod na darating si Kong. Ay na si Kong mga idol, oh. Ang galing mo bagsak mga idol, oh. Ang galing mo, dumantay mo. Ang galing mo. Oh, ang galing mo. Yeah. Oh, tinan mo mga idol, ang galing ni Kong mga idol. Alright, nice one Kong. Ang bagsik mo. Yung galing sa mga idol, galing sa pinakataas mga idol, nag-victory mga idol. Nag-victory si Kong mga idol, no. Ang lupit talaga ni Kong, no. So time check tayo mga idol, na 7:41 nga lang mga idol, dumating si Kong mga idol. Pero okay lang yun, di na masama yun mga idol, sa pinakitang gilas ngayon ni Kong mga idol. Solid mga idol, no, galing sa pinakataas mga idol, nag-victory papunta sa loop natin, no. Umikot-ikot lang. Alam mo yung mga tawag nito. Pare, dumating na yung ibon natin sa pare, no. Dumating na. Kompleto na tayo sa pare mga idol, no. At yun na, mega shoutout sa pare, no. At yun, grabing init na rito mga idol.
Napansin ito mga idol, no? Ayan, mega shoutout sa lahat ng mga idol natin dyan, mga kalapatids, no? Mega shoutout, maraming salamat na sa walang sawang pag-support sa munting channel natin. At yun ang ano, kayo ang boss ko. Sa mga lahat ng pa-shoutout dyan, no? Comment down below, tapos syempre sa next video, i-shoutout ko kayo. At yun ang mga idol, hanggang dito na lang ito mga idol, no? At see you next loading sa ano, mga idol sa pare. Bye-bye!